Magandang araw po, Sir Jupiter. Ako po si Netnet at kakaiba po itong karanasan namin ng anak ko. Tungkol po ito sa dinatawag na manlalaway. Isa raw po itong mangkukulam na laway ang ginagamit na pangorasyon. Noon ko lang ito nalaman dahil naging biktima ang anak ko na si Dera. Gabi na pero hindi ko maawat ang anak kong si Dera sa pag-iyak. Iginigiit niyang sobrang sakit ng kanyang tiyan. Hindi ko na rin siya maawat sa pagwawala dahil hindi lang sakit ng tiyan ang kanyang iniinda, kundi may tinuturo siya na hindi ko naman makita at sinasabi niyang kukunin daw siya nito. Dahil hindi ko na rin siya kayang patigilin, nagpatawag na ako ng tricycle upang madala siya sa ospital. Habang hinihintay ko ang sasakyan, itumigil siya sa pagwawala at umiiyak na kumapit sa aking baywang. Kinilabutan ako nang sabihin niyang may nakahawak daw sa paa niya. Pagkasabi niya noon ay bigla na lang siyang dumausdus na parabang hinila ang kanyang paa. Sa gulat ko ay hinila ko rin siya at niyakap ng mahigpit. Nagwala siya uli pagkatapos. Panay kalmot at sapak mula kay Dera ang nakukuha ko habang hinihintay namin ang tricycle. Patuloy pa rin sa pagwawala si Dera kahit nasa tricycle na kami. Pinagpapawisan na siya dahil sa likod niya. Panay na lang akong punas ng bimpo sa kanya para hindi matuyuan ng pawis. Habang nasa biyahe kami papunta sa ospital, panay ang pagpadyak ni Dera na parabang may tinatanggal. Tiningnan ko ang kanyang paa at nakita kong namumula ang kanyang kanang binti malapit sa kasukasuan. Kinilabutan ako at nangatog nang makitang hugis palad ang pulang marka na nasa binti niya. Sinabihan ko ang driver na bilisan ang pagpapatakbo kasi nga natataranta na rin ako. Di ko na alam ang gagawin ko kay Dera. Pagdating sa ospital, tinignan ng nurse ang anak ko. Tapos nakita niya ang bakas ng palad sa binti nito, kaya tumingin sa akin ang nurse na parabang kini-question ako tungkol doon. Nang hindi na makatiis, ay tinanong ako kung napaano raw ang anak ko at bakit ito may pasa. Sino raw ang pumalo? Umiling ako at sinabing hindi ko alam, basta nakita ko na lang na mayroon ng pasa ang anak ko. Ilang tanong pa ang ibinato niya sa akin, pero bawat sagot ko ay pakiramdam kong hindi siya naniniwala. Napapatingin sa akin ang nurse. Pagkatapos ay kinuha na niya ng temperature ang anak ko. Nang lumabas na ang resulta ng temperature, mataas nga ang lagnat ng anak ko. Kaya agad na tinawag ng nurse ang doktor. Habang hinihintay namin ang doktor, nagsalita na naman ang anak ko ng, "Mommy, she's still holding my foot." Tinanong ko siya kung sino ang humahawak sa paa niya. Nagulat ako nang sabihin niyang yung matanda raw sa palengke na pinuntahan namin. Pagkasabi niya noon ay humikab siya at marahang ipinikit ang mga mata. Akala ko ay ayos lang na patulugin siya. Pero nagkamali ako. Pagkarating ng doktor ay ineksamin agad ang anak ko. Sinabi niya na parang kakaiba raw kaya pinakonfine agad siya para ma-check ng mabuti. Nakabantay lang ako sa anak ko at kahit tulog ay kinakausap ko siya. Sobrang nag-aalala ako sa kanya.
Nang bumalik ang doktor, aligaga siya at panay ang tanong sa akin kung ano raw ba talaga ang nangyari sa anak ko. Sabi niya, nasa coma stage raw ang anak ko. Sobra akong nagulat. Alam ko natulog lang siya kasi humikab lang naman siya at natulog na. Pero nakoma na agad. Napaiyak na ako at pilit na ginigising si Dera. Pero pinigilan ako ng doktor. Nang lumabas ang mga lab results ng anak ko, nakapagtataka na wala naman silang makitang problema. Normal at maayos naman lahat ng mga test na ginawa sa kanya. Kahit sa resulta ng kanyang MRI ay normal. Ang nag-iisang findings ng kanyang pedya ay ang antisocial disorder. Ito yung hinayaan ni Dera na matulog ang kanyang sarili ng matagal para iwasan ang mga nakakatakot, nakakastress at nakakalungkot sa buhay niya. Dahil ni-report din ng ospital sa DSWD ang anak ko dahil sa mga nakitang pasa sa kanyang binti na parabang sinaktan ito, araw-araw na nila kaming binibisita sa ospital. Binabantayan ang bawat galaw ko. Sumailalim ako sa questioning at naging okay naman, pero under observation kaming mag-ina. Mas lalo silang nagiging agresibo kasi kahit isang linggo nang nasa koma ang anak ko ay hindi pa rin gumagaling ang pasa sa kanyang binti. Mas lalo nga itong nangingitim kaya mas lalo nilang sinasabi na sinasaktan ko si Dera. Hindi pumasok sa isip ko na may kakaibang nangyayari sa anak ko hanggang sa bigla na lang nagising si Dera isang gabi at nagwawala siya. Gusto niyang saktan ang sarili. Iyak siya ng iyak. Ang sabi niya ay ayaw raw bitiwan ng matanda ang paa niya. Kaya kailangan niya itong alisin at kinakalmot niya ang sariling paa. Halos mabaliw ako sa pag-awat sa kanya. Mabuti na lamang at may mababait na puso sa ward na tumulong sa akin para hawakan siya at pakalmahin. Pito na kaming tumitigil sa kanya na sobra kong ipinagtataka. 6 na taong gulang lang si Dera at imposibleng 7 na rin kaming pumipigil sa pagwawala niya, pero hindi namin siya makaya. Kung hindi pa siya tinurukan ng nurse ng pang-sedate, ay hindi pa siya titigil sa pagpupumiglas. Iyak ako ng iyak noong gabing yun. Hindi ko alam ang gagawin ko. Natatakot ako na mawala sa akin si Dera. Bahagya akong natigil sa pag-iyak nang may maramdaman akong lumapit sa akin at nag-abot ng panyo. Tiningnan ko siya para magpasalamat dahil sa pagdamay sa akin. Maganda siyang babae at kulay violet ang buhok. Sinabihan niya ako na wala raw magagawa ang pag-iyak ko. Tinanong din niya ako kung ilang araw na raw na natutulog ang anak ko. Hindi ko siya sinagot. Pinakatitigan ko siya. Naghahanap ako ng rason na pagkatiwalaan siya. Blanco ang mga mata niya. Kapag tumititig ako, ay umiiwas siya ng tingin. Pero sinabi niyang hindi raw siya masamang tao. At kung gusto ko raw na gumising ang anak ko, sabihin ko raw sa kanya ang nangyari bago kami pumunta ng ospital. Hindi ko alam pero bigla na lang akong nagkwento sa kanya ng nangyari kasi nakagaanan ko siya ng loob. Siya pa lang kasi ang nakipag-usap sa akin at nagpakita ng concern. Kinuwento ko sa kanya na mayroon kaming maliit na pwesto sa palengke. Sa katabi naming pwesto ay may nagtitinda ng mga kakanin. Aliw na aliw sila sa anak ko dahil bibo at masayahing bata talaga. Yung matandang babae na may-ari ng pwestong yun ay may
may apo na laging kalaro ni Dera. Kapag umuwi kami ay lagi niyang binibigyan ang anak ko ng mga kakanin. Paborito nga ni Dera ang sapin-sapin, kaya halos araw-araw yun ang panghimagas niya kapag kumakain. Kaya lagi siyang binibigyan ng kakanin ng matanda. Tinanong niya ako kung kailan pa raw nagsimulang kumain ng sapin-sapin ng anak ko. Sinabi ko na, simula nang magbukas ang pwesto namin sa palengke, maglilimang buwan na. Tapos tumangu-tangu siya. Tapos tinanong niya uli ako kung wala raw ba akong napapansin na kakaiba sa anak ko kapag kumakain siya ng sapin-sapin. Nag-isip ako sa tanong niya hanggang sa may maalala ako. Noong una wala naman, pero nitong mga huli ay panay na ang sakit ng kanyang tiyan. Napapansin ko rin na sobrang baho kapag dumudumi siya. Nagkadayariya na rin siya. Akala ko ay sa tubig lang, pero kahit anong brand ng mineral ay hindi umaayos ang timpla ng tiyan niya. Nagulat ako nang sabihin niya sa akin na pakiramdam daw niya ay nalawayan ang anak ko. Maaari daw na kinukuha nila ang kaluluwa niya bilang kapalit sa anumang hangarin nilang paggagamitan. Base raw sa haba ng panahon na nakasalamuhan namin ang may gawa nito kay Dera, ay mahirap nang pagalingin ang anak ko. Sobra akong kinabahan sa mga sinabi niya. Pero noon ko lang yun narinig, kaya hindi ko alam kung maniniwala ba ako o hindi. Tinanong pa niya ako kung pamilyar daw ba ako sa manlalaway. Sila raw ay parang mga mangkukulam, pero ang ginagamit nila para makapangkulam ay ang laway nila. Ang eksplanasyon niya sa akin ay nakukulam ang anak ko gamit ang laway. May palatandaan daw ito, magkakapasa raw sa katawan. Habang tumatagal ay nangingitim yung pasa. Ibig sabihin daw nun ay hawak na ng manlalaway yung kaluluwa. Habang sinasabi niya yun, bigla akong kinabahan. Kasi yung sinasabi niyang palatandaan, mayroon na si Dera. Pati ang sinabi ni Dera na matandang babaeng nakahawak at humihila sa paa niya. Hindi ako nagkakamali. Sila ang gumawa nito sa anak ko. Sobra na akong kinabahan, kaya nagtanong na ako sa kanya kung may paraan pa ba para gumaling ang anak ko. Tumango ang babae, kaya nagkaroon ako ng pag-asa. Mahabang gamutan daw yun. Ang kailangan daw gawin ay maibalik sa gumawa ang spell. Saka raw gagawin ang mga susunod na hakbang. Kaya tinanong ko kung paano kong maibabalik ang orasyon. Ang sabi niya, kailangan ko rin daw malawayan yung caster at sabihin ko raw na ibalik sa kanila ang sumpa. Nagtataka ako kasi bakit ganoon lang kasimple? Pero ang sabi niya, hindi raw yun ganoon kasimple. Kasi alam daw niyang ibabalik ko sa kanya ang orasyon o spell na ginawa niya. Napaisip ako sa sinabi niya. Mukhang mahihirapan nga talaga ako. Bumalik sa isip ko ang mga kabibuhan ni Dera. Mas mahirap kung hindi bumalik sa akin ang anak ko. Kaya gagawin ko ang lahat, alang-alang kay Dera. Dahil sa tagal na naming nagkakwentuhan ng babae, nagtataka ako kasi ang dami niyang alam. Tinanong ko ang pangalan niya at kung bakit niya ako nilapitan para sabihin lahat yun. Lilac daw ang pangalan niya at napanaginipan daw niya ang anak ko. May nakita raw siyang nakapulupot na itim na ahas sa kanyang paa.
Hindi raw niya alam kung paano niya nga panaginipan ang anak ko. Basta na panaginipan daw niya at nang makita niya raw kami sa ospital, ay agad na nga siyang lumapit sa akin. Nasa kabilang kwarto raw sila kasi nagbabantay din siya sa nanay niya na naka-confine. Sa tingin daw niya ay kakayahan niya yun. Ilang beses na rin daw siyang nakatulong sa iba dahil sa napapanaginipan niya. Nagpaalam na siya sa akin at sinabing kapag daw nagawa ko na ang sinabi niya sa akin, babalik daw siya kasama ang makakatulong sa amin ng anak ko. Dahil nga wala na akong ibang malalapitan ay nagtiwala ako sa kanya. Naisip ko na wala namang mawawala kung susubukan ko ang sinabi niya. At least gumawa ako ng paraan kaysa maghintay na lang dito sa ospital. Kinabukasan inagbukas ako ng tindahan. Ang nanay ko muna ang pinagbantay ko sa anak ko sa ospital. Naggulat si Aling Nona nang makita ako ang may-ari ng katabi naming pwesto. Siya ang nagtitinda ng takanin. Ang sinasabi ni Lilac na manlalaway. Nang makita niya ako sa palengke, tinanong pa nga niya agad si Dera kung nasaan at kung ayos lang ba ito. Nang sabihin kong ayos lang si Dera at sinundo ng kanyang mga pinsan para mag-swimming, ay agad na nag-iba ang timpla ng mukha niya. Parang nadismaya siya sa sinabi kong malusog ang anak ko. Doon pa lang ay huling-huli ko na siya ang may gawa nun kay Dera. Pumili ako ng bibilhing kakanin. Sinabi ni Aling Nona na sapin-sapin ang kunin ko para kay Dera dahil paborito nga iyon ng anak ko. Ngumiti naman ako at sinunod ang sinabi niya. Inilabas ko sa bulsa ang nakabandel na tigbente at nilawayan ang daliri ko bago bilangin ang perang ipambabayad ko sa aking binili. Iaabot ko na sana ang bayad kay Aling Nona nang eksakto namang lumapit si Aling Lucy na tindera din sa palengke. Nagtitinda siya ng mga laruan ng mga bata. Sugi nga niya si Dera ng mga laruan. Masaya niya akong binati at nagkomento na bakit wala raw ang aking anak. Ikinuwento ko naman ang sinabi ko kay Aling Nona. Napansin niyang marami akong hawak na tigbente, kaya ipinabarya niya ang hawak niya na 500. Sabi ko ipambabayad ko yun kay Aling Nona. Pero sabi naman ni Aling Nona na libre na lang daw ang sapin-sapin para kay Dera. Hindi na ako nakapalag. Ibinigay ko na kay Aling Lucy ang nalawayan kong pera. Tama nga si Lilac. Gagawin talaga nito ang lahat. Huwag ko lang maibalik ang sumpa. Halos mangiyak-ngiyak akong bumalik sa pwesto ko. Ayun na nga lang ang chance ko eh. Ibinabalik ko na ang sumpa. Yun na lang ang kulang. Hindi ko pa nagawa. Naisip ko ang sinabi ni Lilac na talagang mahirap gawin. Inaaway ko ang sarili ko hanggang sa mapagod ako at nangalumbaba sa lamesa. Maya-maya, nagkaroon ng kumosyon sa palengke. Nagtakbuhan ang mga kalalakihan papasok sa palengke. Nagsisigawan na may nahimatay raw. Kaya tumayo ako upang tingnan ang mga nangyayari. Pagsilip ko ay nakita kong buhat-buhat nila si Aling Lucy na walang malay. Mabilis nilang isinakay sa tricycle at umalis. Nagtanong ako sa mga tumambay sa tindahan na kasama rin naming mga tindera kung anong nangyari. Kahit sila ay hindi rin alam, basta na lang daw nahimatay matapos ibigay ang sukli ng customer nito. Iwinanglit ko na lang sa isip ko ang nangyari. Isinara ko na rin ng maaga ang tindahan. Hindi ako makapag-concentrate sa aking gagawin kung paano ibabalik ang spell o orasyon kay Aling Nona.
kailangan ko ring balikan si Dera sa ospital. Bumungad sa akin si Lilac at may kasama itong lalaki pagkarating ko sa ward kung nasaan ang anak ko. Nagulat ako kasi nakaupo na si Dera sa kama niya. Napatakbo ako papalapit sa kanya. Agad akong napatanong kung bakit sila nandoon. Inaya ako ni Lilac sa labas at sabi niya ay doon daw kami mag-usap. Sumunod din sa kanya ang lalaking kasama niya. Sinabi ko na susunod ako, kakausapin ko lang ang anak ko. Agad kong tinanong si Dera kung anong nangyari. Sinabi niya sa akin na okay na raw siya at tinulungan daw siya ni na Lilac. Itinuturo pa niya ang mga ito kasi di niya alam ang mga pangalan. Tinanong ko rin ang anak ko kung ano ang ginawa sa kanya. Ang sabi lang ng anak ko, si Nave daw siya. Kaya sinabi ko sa anak ko na hintayin ako kasi kakausapin ko lang ang nag-save sa kanya. Tinangawan din ako ng nanay ko at sinabing puntahan ko muna ang mga bisita ko. Hinanap ko sina Lilac. Nakita ko siyang nakaupo sa bench sa may puno, samantalang nakatayo naman ang lalaki. Nakita ko yung suot na pendant ng lalaki. May nakasabit doon na lumang susi na nilalaro niya ng kamay. Sabay silang napatingin sa akin nang lumapit ako. Agad kong ibinungad sa kanila na hindi ko na ibalik ang laway, kaya nagtataka ako kung paano nila naibalik ang anak ko. Pero nagulat si Lilac dahil papaanong hindi ko raw naibalik. Inagising daw si Dera. Hindi raw magigising si Dera kung hindi ako nagtagumpay. Yun daw ang first step. Kahit ako ay naguguluhan na, pero sabi ko kagaya ng sabi niya, ay hinahadlangan nga ang pagbabalik ko ng sumpa. At dahil hindi na rin ako makapag-focus sa gagawin, kaya bumalik na lang ako sa ospital. Nagkatinginan kaming tatlo bago nagsalita yung lalaki. Pinipilit niya na hindi talaga magigising ang anak ko kapag hindi na ibalik ang sumpa sa caster. Imposible raw na hindi ko na ibalik. Kaya tinanong nila ako kung ano ang nangyari sa lakad ko. Ikinuwento ko naman sa kanila ang nangyari. Kaya napaisip sila na baka yung nagtitinda ng laruan ang manlalaway at hindi yung nagtitinda ng kakanin. Doon ako napaisip. Baka raw hindi niya ini-expect na ibabalik ko sa kanya ang sumpa kasi iba ang pinagbibintangan ko. Madalas daw na hindi nakikita ang gawa nila. Malihim silang gumawa ng bagay na ikakasira ng nagustuhan nilang paglaruan. Kaya nga naisip ko baka nga si Aling Lucy ang manlalaway. Blessing in disguise na siya mismo ang kumuha ng balik na sumpa. Sinabi sa akin ni Lilac na binigyan nila ng proteksyon ng anak ko. Hindi na raw ito malalapitan ng mga ganoong nilalang. Kahit anong nilalang. Mahabang gamutan pa ang gagawin dahil malakas daw ang manlalaway. Mukhang matagal na daw nitong tinatrabaho yun. Tinanong ko kung kailangan pa namin kumonsulta sa kanila para sa gamutan at kung magkano ang ibabayad ko. Gumiti si Lilac sa akin at sinabi na hindi raw sila nagpapabayad. Hindi na rin daw kami kailangang pumunta sa kanila dahil sila na ang pupunta sa amin. Sobrang pasasalamat ko sa kanila dahil sa naitulong nila sa amin. Si Dera na lang ang natitira sa akin dahil namatay ang asawa ko sa aksidente. Bago sila umalis ay sinamahan muna nila ako ng ilang oras para bantayan si Dera na halos ayaw nang matulog dahil matagal na raw siyang tulog.
Na-interview na rin ng DSWD si Dera patungkol sa akusasyon nila sa aking pagiging violente daw sa aking anak. Salamat sa Diyos dahil napawalang sala ako. Na-discharge na si Dera pagkatapos magpakitang gilas ng 3 araw sa kanyang pedya. Inihatid kami ni Lilac sa bahay para malaman na rin kung saan ang bahay namin para mapuntahan kami para sa gamutan. Nang makabalik na kami sa pagtitinda ay doon ko lang napansin ang mga ginagawa ni Aling Lucy dahil curious ako sa kanya. Hinihipan niya ang mga supot ng pinaglalagyan niya ng pinamili ng kanyang mga customer. Doon ko napagtagpi-tagpi ang lahat. Noong araw na napagtanto ko kung paano niya nalawayan si Dera, ay sinunog ko lahat ng mga binili naming laruan niya. Ayon sa mga sabi-sabi na narinig ko sa palengke, may pagkainggit daw si Aling Lucy na magkaroon din ng anak dahil hindi nga raw siya nabiyayaan ng supling. Ano man ang naging rason ni Aling Lucy sa pambibiktima sa anak ko ay hinding-hindi ko siya mapapatawad. Simula rin ang malaman kong siya talaga ang salarin, ay hindi na siya lumalapit sa amin. Kahit si Dera ay hindi na rin nagagawa sa pwesto niya upang bumili ng laruan. Habang si Aling Nona naman at ang kanyang apo ay lalong napalapit sa amin dahil nalaman kong naging biktima din pala ang apo niya ng sumpa ni Aling Lucy. Doon ko rin nalaman na may alam pala sa panggagamot si Aling Nona. Kaya pala lagi niyang binibigyan ng pagkain ng anak ko ay dahil proteksyon din sa sumpa ni Aling Lucy. Naisip niyang baka gawin kay Dera ang ginawa nito sa apo niya. Pero mas malakas nga ang sumpa ng manlalaway dahil nakalusot pa rin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Babaeng Angkas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Isa po ako sa mga taghahanga nyo at aliw na aliw po talaga ako sa pakikinig ng inyong narrations. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Berting. 34 years old, may asawa at 3 anak na po ako ngayon. Tubong Mindanao po kami, sa probinsya ng Sultan Kudarat, City of Tacoron kami kasalukuyang naninirahan. Isa po akong Kristiyano. Simula ng pagkabata ko, hindi po talaga ako naniniwala sa mga aswang, multo o engkanto. Lumaki kasi akong may takot sa Diyos. Nangyari ang aking karanasan na hinding-hindi ko talaga makakalimutan noong September 18, 2021. Pero bago po ito nangyari, a week before, may isa ring kababalaghan akong naranasan. May nagparamdam at nagpakita sa akin, pero binaliwala ko lang.
Gabi na nang dumating sa bahay namin ang aking pamangkin na itago na lang natin sa pangalang Kishu. Galing sila sa outing kasama ang mga office mate niya. Nagyaya siyang uminom habang kami raw ay maglalaro ng Mobile Legends. Sinabihan ako ni Kishu na i-invite daw namin na maglaro ang mga kapatid ko at mga pinsan para sa custom game. Para daw magkaalaman na kung sino ang malakas sa larangan ng larong Mobile Legends. Pero sinabi niyang magkampihan daw kami. Bago ko siya sundin para tawagan ang mga kapatid ko at pinsan ay nagpaalam muna akong kukuha saglit ng pulutan para swabe ang inuman. Mabuti na lang din at may dala siyang dagdag na pulutan kaya tiyak na mapapasarap ang aming inuman. Di pa kami nakakapag-umpisang uminom ay biglang dumating ang bayaw ko galing sa trabaho sa isang private company. Itago na lang natin siya sa pangalang Kaizen. Inaya ko siyang uminom. Agad naman siyang pumayag. Saktong araw at malamig ang panahon. Tamang pampainit ang alak. Kinumusta siya ni Kishu at Biniro na baka yumaman dahil sa kaka-overtime. Tumatawa namang sinagot siya ni Kaizen na kailangan lang talagang magtrabaho. Pagkatapos ay inaya siya ni Kishu sa lobby para sumali sa aming bonding. Pagkatapos kong kumuha ng mapupulutan sa kusina ay pinuntahan ko na sila sa lobby at nakipaglaro na rin ng ML. Habang naglalaro kami, pakiramdam ko ay bumigat ang likod ko na parang may nakasakay. Pero hindi ko yun pinansin nung umpisa dahil nasa isip ko ay pagod lang o ngalay sa paglalaro. Sinusulyapan ko pasaglit-saglit ang iniinom naming alak. Nakita ko ang bote na kaunti pa lang ang bawas. Nakakadalawang shot pa lang ako sa pagkakaalala ko pero parang iba na ang pakiramdam ko. Hindi naman ako madaling malasing. Nagtataka man ay ipinagsawalang bahala ko na lang uli ang kakaiba kong nararamdaman. Maya-maya, biglang natuwa si Kishu dahil nanalo kami sa paglalaro ng ML. Namangha naman sa amin si Kaizen na sinabing gusto sana niyang sumali, kaya lang ay binuranan niya ang apps ng laro sa cellphone niya. Matagal na rin daw siyang hindi nakakapaglaro. Sinabi pa niyang napag-iwanan na raw siya. Muli akong inaya ni Kishu na maglaro pa at pumayag uli ako. Sa pagkakataong ito, nababalisan ako, Sir Jupiter. Maya-maya ay bigla na lang umikot ang aking paningin at pinagpawisan ako ng malamig. Tatayo sana ako para umihi nang bigla akong natumba. Pero bago pa ako tuluyang bumagsak, may napansin ako sa likuran ni Kishu. May nakaakbay sa balikat niya. Isang babaeng nakakulay puti na damit at natatakpan ng mahabang buhok ang kanyang mukha. Pilit kong tinitingnan ang mukha niya. Pero hindi ko talaga makita. Hindi ko na kinaya ang bigat ng aking pakiramdam at tuluyan na akong nawalan ng malay. Sir Jupiter, kahit po nawalan ako ng malay ay naririnig ko pa rin ang pagkataranta ng lahat. Naramdaman ko pa ang asawa ko na inalalayan akong tumayo. Naririnig ko pa ang usapan nila. Naninibago sila at nagtataka sa nangyari sa akin. Kaunti pa lang daw ang nainom ko ay nagsusuka na ako at sobrang bigat daw ng katawan ko nang pinagtulungan nila akong buhatin.
Hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Basta natataranta silang lahat dahil sobra daw akong nalasing. Pero ang pakiramdam ko lang talaga ng oras na yun ay mabigat ang katawan ko at hindi ko mabuhat. Hindi ko rin maidilat ang mga mata ko. Pero ang diwa ko ay gising. Pabigat ng pabigat ang pakiramdam ko na parabang hinahatak na akong matulog. Kinaumagahan ng magising ako, agad kong chinat si Kishu. Sinabi ko sa kanya ang nakita ko bago ako mawalan ng malay habang nag-iinom kami. Sobrang nagtaka si Kishu sa sinabi ko. Pero ikinuwento niya sa akin na ang bigat daw ng motor niya nung umuwi siya, parang may nakaangkas daw sa kanya nung gabing yun. Lumipas ang isang linggo, nagyaya naman ang pinsan kong si Trenz sa bahay nila. Katulad ng nangyari, inuman habang naglalaro kami ng Mobile Legend. May kalayuan sa bahay namin ang lugar ni na Trenz. Nagkumustahan kami ng magkita-kita. Maya-maya ay dumating na rin si Kishu. Mobile Legend agad ang ibinungad niya sa amin. Inaya niya agad kaming maglaro. Dumating din ng nakababata kong kapatid na si Gon na mahilig ding maglaro ng ML. Rank game ang gusto niyang laruin namin para daw makamitik kami. Di pa kami nakapag-uumpisa ng bonding ay kinuwento na ni Kishu ang nangyari sa akin noong ako ay natumba. At dahil binuksan niya ang kwento, sinunod ko naman ang pagtatanong kung sino ang babaeng umakbay sa kanya. Kaya nagkwento na siya ng tungkol sa kanyang karanasan. Noong nakaraang outing daw nila sa isang maliit na resort ay baka raw may sumama sa kanyang multo nung umuwi. Mula raw kasi nung makauwi siya galing sa resort na yun, masama na ang pakiramdam niya. Binaliwala niya lang ito dahil iniisip niyang baka napagod siya sa outing. Agad siyang sinabihan ni Gon na huwag itong baliwalain. Magdasal daw siya bago matulog kahit paraw lasing. Nagtawanan pa kami sa sinabing yun ni Gon. Biniro rin kami ng kapatid ko na baka raw magkaugat ang baso dahil walang tumutungga. Masaya kaming nag-iinuman habang naglalaro. Hindi namin napansin ang oras. Alas 12 na pala ng gabi. Sobrang natuwa ako dahil nanalo na naman kami sa laro. Pagkatapos ng laro ay nagaya nang umuwi si Gon dahil medyo may tama na raw siya at inaantok na. Nagpaalam na rin na uuwi si Kishu. Biniro pa ako ni Trenz na baka sa akin naman daw umangkas yung babae. Kaya sinagot ko siyang wala nang mas tatapang pa sa lasing na pogi. Tiyak iuuwi ko sa lodge ang babaeng multo. Nagtawanan kami at biniro ako ni Trenz na isusumbong daw ako kay Mrs. Naghiwa-hiwalay na nga kaming umuwi. Bago pa ako makarating sa kanto papasok sa amin, biglang bumigat ang motor ko na parang may mabigat na sumakay sa likuran. Nakapagsalita ako bigla na, "Hoy, ina mo, wag ako. Kala mo matatakot mo ako?" Hindi po takot ang naramdaman ko nung una. Inis na inis po ako. Ang hirap kasing imaneho ng motor dahil kakaiba ang bigat na yun. Parang ayaw niyang paandarin ang motor ko. Pero ilang saglit pa, biglang lumamig ang pakiramdam ko
katulad ng pakiramdam ko nung nakaraang ako'y natumba. Inihinto ko ang motor sa gilid ng kalsada. Bumaba ako at dinukot ang cellphone mula sa bulsa ko at kinuhanan ng larawan yung dinaanan ko. Pero hindi ko muna tiningnan ang nakuha kong picture. Sumakay na ako sa motor kasabay ng pagmumura ko para mawala ang takot. Takot na talaga ako ng oras na yon. Pero nagtapang-tapangan lang ako. Inisip ko kasi na kapag nagpadaig ako sa takot, baka hindi ako makauwi ng bahay at hindi ko rin alam ang gagawin sa akin ng nakiangkas sa akin. Alam kong may angkas ako, Sir Jupiter. Kaya binalot na ako ng takot. Napansin ko ang dinadaanan ko, sobrang tahimik ng paligid. Nakakakilabot. Pag-uwi ko sa bahay, tiningnan ko na ang picture na kinunan ko. Nagulat ako sa nakita ko may kakaiba sa larawan. Sa mga nakikinig, eto po ang nakunan kong larawan. Kinilabutan ako sa nakita ko. Binitawan ko ang cellphone at mabilis akong nagpunta sa kusina para uminom ng tubig. Iniwan ko po ang cellphone sa ibabaw ng lamesa sa sala. Pagkatapos ay pumasok na ako sa kwarto at natulog. Iniisip ko na pagkagising ko ay baka wala nang kakaiba sa picture. Baka namalikmata lang ako dahil nga nakainom. Kinaumagahan, tiningnan ko uli ang picture. Namutla ako dahil hindi ito nagbago ang inaakala kong malikmata. Totoo talaga. Hindi ko po alam kung bakit nangyari sa akin ito. Sa mga nakikinig, baka po may alam kayo. Hindi kaya unti-unting bumubukas ang third eye ko? Sana naman ay hindi. Marami pong salamat sa pagbasa ng aking kwento. Asahan niyong magpapadala ako ulit ng kwentong kababalaghan. Mabuhay po kayo at more subscriber sa napakagandang content ng channel ninyo. Reggie. Magandang araw po sa inyong lahat. Isa ako sa inyong masugid na tagapakinig. Ako nga po pala si Crazy. Ako po ay taga Malolos. Napadpad po kami dito kasi taga rito ang tatay ko. Si nanay ang taga Cebu. Ako po ay nagtatrabaho sa salon tuwing umaga at rumaraket bilang singer sa gabi. Madaling araw na akong nakaka-uwi sa amin. Dalawang sakay lang naman ang daan pauwi. Isang UV Express van at tricycle. Sa may sakayan ng UV Express, may waiting shed doon. Walking distance lang naman yun sa pinagtatrabahuan kong bar. Mula roon ay kailangang maghintay ng dadaang van. Sa gilid lang naman yun ng main highway. Sanay na nga akong mag-isang naghihintay roon.
Minsan may kasama. Ipinagpapasalamat ko na lang na walang holdapper o masamang tao akong nakakasabay. Pero isang madaling araw, alauna na noon, nang pumaroon ako sa waiting shed para maghintay nang may madatnan akong lalaki. Nakatayo lang siya roon sa gilid ng waiting shed. Pogi siya. Mga tipo kong lalaki. Napapasulyap ako sa kanya kasi hindi siya gumagalaw. Pakiramdam ko nga ako ang nangangawit sa kanya eh. Kaya tinawag ko siya para paupuin. Tiningnan niya lang ako at parang nagulat pa. Tapos bigla siyang numiti. Saka umupo sa bench. Isang metro ang layo niya sa akin. Tinanong ko siya kung saan siya umuwi. Sinabi niya yung place kasunod ng munisipyo namin. So sabi ko, pareho pala kami nang pupuntahan. Nalaman ko na Reggie ang pangalan niya at isa siyang delivery truck driver. Uuwi raw siya para bisitahin ang mga magulang niya. Kaya tinanong ko kung may asawa na siya. O di ba ang landi? Sagot niya, wala pa raw. Kung siniswerte ka naman talaga eh, ano, Sir Jupiter. Ilang minuto pa kaming nagkwentuhan hanggang sa may tumapat na UV Express waiting shed at may bumaba. Nakita ko rin na papuntang Malolos yung van, kaya niyaya ko na siyang sumakay. Pagsakay namin, sinabi ko agad kung saan kami bababa at nagbayad na. Tiningnan pa ako ng driver nang sabihin kong keep the change. Ako na ang nagbayad ng pamasahe namin ni Reggie. Ininsist ng driver na ibigay ang sukli ko pero sinabi kong huwag na, bonus na niya sa akin yun. Kasi Sir Jupiter, nagbabaka sakali akong ibigay na bonus na rin ni Lord si Reggie sa akin. Gawa ng pagod ay nakatulog ako sa biyahe. Nagising ako dahil ginising ako ng driver. Wala na si Reggie sa tabi ko. Inakala ko na siguro'y nauna na at nag-tricycle kasi hindi na daraan doon yung van. Ngiting-ngiti talaga ako habang nakasakay sa backride ng tricycle. Nang maalala kong nakalimutan kong kunin ang contact number niya, nahampas ko tuloy yung tricycle driver sa sobrang kabubahan ko. Akala ko talaga hindi ko na makikita si Reggie. Pero nakita ko uli siya sa waiting shed nang pauwi na ako. Kinilig din ako ng very slight kasi pakiramdam ko, pinagtatagpo talaga kami ng tadhana. Inayos ko muna ang sarili ko bago ko siya tinawag. Malapad ang pagkakangiti kong lumapit sa kanya. Nginitian naman niya ako. Tinanong ko kung bakit nandoon uli siya. Pero imbis na sumagot, tinanong niya ako kung bakit paulit-ulit lang siyang bumabalik doon. Eh sabi ko, bakit nga kasi siya paulit-ulit na bumabalik doon? Baka kako. May hinihintay siyang kagaya ko. Natawa naman siya sa joke ko. Nagsimula uli siyang magtanong. Sabi niya, bakit daw kapag namatay ang tao, laging bumabalik ang kaluluwa nila sa lugar kung saan sila namatay? Sagot ko naman, hindi ko alam kasi hindi pa naman kami patay. So kapag namatay ako, saka ko siya sasagutin. Medyo naiirita na rin ako sa mga sinasabi niya na patay-patay thing at mga kaluluwa. Buti na lang, dumating na ang van. Sumakay uli kami. This time, hiningi ko na talaga ang contact number niya. Walang pakundang naman niyang ibinigay. Kinikilig talaga ako to the bones. Ako ulit ang nagbayad ng pamasahe namin. Pero sinuklian ako ng driver. Isang tao lang.
ang kinuha niyang pamasahe. Sinabi kong kasama ko si Reggie at itinuro ko pa siya. Ang sagot lang ng driver, nakabayad na raw ito kanina. Nagkimit-balikat na lang ako at hindi na nakipagpilitan pa. Nakatulog ulit ako sa biyahe. Pagkagising ko, wala na ulit si Reggie. Doon ako nagtaka, Sir Jupiter, kasi hindi pa man kami nakakarating sa sakayan ng tricycle, ay wala na siya sa loob ng van. Sinubukan kong tawagan ang ibinigay niyang numero, pero cannot be reached. Baka low battery, kaya sabi ko sa sarili ko na bukas ko na lang siya tatawagan, total day off ko naman. Buong magdamag kong inisip kung bumaba ba siya ng van o may nakalimutan o may binalikan, kaya wala siya pagising ko. Di ko talaga makuha ang sagot maliban sa nauuwi ito sa katatakutan. Naisip ko tuloy na multo si Reggie. Maisip ko palang kinikilabutan na ako hanggang sa nakatulugan ko na. Tanghali na ako nagising. Imbis na kumain ay una kong tinawagan ang cellphone number ni Reggie. Pero cannot be reached pa rin ito. Tinext ko siya na ako yung tumatawag at kung pwedeng mag-usap kami sa araw na yun. Naghintay ako ng reply niya hanggang hapon, pero wala. Kaya napagdesisyonan kong pumunta na lang sa waiting shed. Pagkarating ko roon, hindi ko siya nakita. Sinubukan ko uli siyang tawagan. This time, nagriring na ang cellphone niya hanggang sa may sumagot. Babae. Tinatanong niya kung sino ako. Sabi ko kaibigan ako ni Reggie at tinanong din kung ayos lang ba siya. Hindi ko inaasahan ang naging sagot ng babae. Sabi niya, baka maling numero lang daw ang natawagan ko. Kaya diniscribe ko yung itsura ni Reggie. Hindi ko kasi alam ang apelido. Hindi kasi niya sinabi. Halos lumuwa ang mga mata ko nang sabihin niyang si Reggie nga ang tinutukoy ko at tinanong niya kung bakit hindi ko raw ba alam na matagal nang patay si Reggie. Mag-aanim na taon na raw. Hindi ako makapagsalita sa nalaman ko. Kinilabutan ako sa sinabi niya. Pinanginigan ako ng laman. Pakiramdam ko noong oras na yun, Sir Jupiter, nilipad ang ulo ko, nawalan ng puwersa ang mga tuhod ko at napasalampak sa semento. Inalayan naman ako ng mga taong nasa waiting shed, tinatanong nila kung bakit ako namumutla. Habang pinaparelax ako ng mga tao sa waiting shed, may pamilyar na tao akong nakita sa gilid ng waiting shed. Nandoon lang siya nakatayo, parang hindi nangangawit, tila naghihintay ng walang hanggan. Hindi ko maiwasang umiyak. Nararamdaman ko kasi ang lungkot ng aura niya habang nakatayo roon. Kaya pala hindi umaabot ang mga ngiti niya sa mata. Unti-unti nang nagsisisakayan ng mga tao sa waiting shed hanggang sa kami na lang ni Reggie ang nandoon. Tinawag ko siya at walang pakundangan naman siyang lumingon. Tinanong ko siya kung anong maitutulong ko at bakit ako lang ang nakakakita sa kanya. Hindi rin daw niya alam kung ano ang maitutulong ko. Kung bakit ko siya nakikita at dahil ako raw ang isinalba niya noong araw na namatay siya.
Doon ko naalala na mayroon ngang karambola noon sa harap ng waiting shed na akala ko katapusan ko na kasi sa akin dapat bubulusok ang truck. Pero may tumulak sa akin na lalaking kasama ko ring naghihintay noon sa waiting shed. Hindi ko alam na si Reggie pala yun. Reginaldo, yun ang tunay niyang pangalan. Hindi ko na siya matandaan, Sir Jupiter, pero siya talaga yun, ang superhero ng buhay ko. Paliwanag ng doktor na napagkonsultahan ko ay kaya hindi ko na maalala ang mukha niya kasi binura ng utak ko. Naging mahirap din talaga sa akin yung recovery phase kasi palagi kong napapanaginipan na namatay ako. Simula noon, hindi ko na nakikita si Reggie. Ipinagtitiri ko siya lagi ng kandila tuwing umuwi ako. Naway, nasa mabuti na siyang lagay. Laking pasasalamat ko sa kanya kasi buhay pa ako hanggang ngayon. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Kakambal na sundo. Ako nga pala si Austin. Dito sa baryo namin ay sikat na sikat ang kwento tungkol sa nangangabayong pugot ang ulo. Bata pa lang ako, kinikwento na sa akin ng aking lolo Dado ang tungkol doon at naniniwala ako dahil narinig ko na ang mga yun. Hindi lang isa, kundi ilang beses na. 7 taon ako nung una kong narinig ang mga yabag ng kabayo. Naalimpungatan ako ng madaling araw. Hindi ko alam kung bakit. Basta na lang ako nagising at napabangon mula sa kama. Pagkaupo ay narinig ko ang yabag ng tumatakbong kabayo. Dinig na dinig ko ang yabag na ito sa kalsada na pabalik-balik sa tapat ng bahay namin. Pagkatapos ay tumitigil sa harapan ng gate. Kasunod noon ay narinig ko ang pagbuga ng kabayo ng hangin na parabang napagod ito sa pagtakbo. Pati ang mga aso namin ay hindi na maawat sa pagtahol. Halatang gusto nilang sugurin ang nasa labas ng bahay. Naririnig ko rin ang pag-uga ng gate namin na gawa sa kawayan, parang itinutulak ito ng mga aso namin dahil gustong makalabas. Naalala ko ang mga kwento ni Lolo Dado na kapag daw tumigil ang nangangabayo sa tapat ng bahay, may sinusundo ito. Naaamoy raw ng kabayo ang taong mamamatay. Kinabahan ako. Wala namang sakit ang mga kasama ko sa bahay. Naisip ko nga na baka ako ang mamamatay dahil ako lang ang gising ng mga oras na yon. At ako lang ang nakakarinig noon. Mabilis akong nahiga at nagtalukbong ng kumot.
Maya-maya narinig ko ang pagbuga ng hininga ng kabayo, tapos nagpabalik-balik uli ng takbo sa labas. Hindi rin natigil ang pagtahol ng mga aso namin, kaya lalo akong natakot. Pinakiramdaman ko ang paligid. Nakaamoy ako ng nasusunog. Amoy pine tree. Hindi ko alam kung galing yun sa kabayo o dala lang ng hangin, pero doon na ako mas kinilabutan. Matagal bago tumigil at nawala ang mga yabag at sa mga aso namin, iisa na lang ang naririnig kong tumatahol. Pero may times na umiiyak ito at hindi ko alam kung bakit. Gusto ko mang bumalik sa pagtulog. Hindi ko na magawa dahil iniisip ko kung sino ang sinusundo ng kabayo. Kaya natatakot akong matulog dahil baka hindi na ako magising pa. Magliliwanag na ang langit nang makaramdam ako ng antok. Tanghali na nang gisingin ako ni Lolo Dado. Hindi ako nakagalaw sa ibinunggan niya sa akin na balita. Namatay na raw ang aso kong si Blackie. Agad akong tumayo para hanapin si Blackie, pero nailibing na raw nila bago pa mag-umaga. Dahil sa lungkot at sama ng loob ko, naikwento ko kay Lolo Dado ang nangyari. Pagkatapos kong magkwento kay Lolo, ay inaya niya ako. May pupuntahan daw kami. Tinanong ko kung saan, pero ang sinabi niya lang sa akin ay, kung gusto ko raw makita si Blackie, sumama daw ako sa kanya. Kaya sumama na lang ako. Dinala niya ako kung saan nila inilibing ang aso ko. Sinundan ko siya sa masukal naming likod bahay. Marami kasing puno roon ng saging at malalaking damo. Naglakad kami hanggang sa marating namin ang bakod sa dulo ng aming lupa. May maumbok na lupa roon. Halatang kakahukay lang dahil mamasa-masa pa ito. Itinuro yun ni Lolo at sinabing, doon daw nila inilibing si Blackie. Sobra akong nalungkot at napaiyak. Iniisip ko pa lang ang dahilan kung bakit namatay si Blackie, pero sinabi na yun ni Lolo. Si Blackie daw ang kinuhang kapalit ng nangangabayo doon sa bahay na kukunin niya sana. Nanoon daw ang mga alagang hayop. Ibinubuwis ang sariling buhay, mailigtas lang ang amo niya. Dahil sa takot ko, napatanong ako kay Lolo kung ako ba dapat ang kukunin ng nangangabayo. Umiling si Lolo at sinabing, yun daw ang hindi niya alam. Matapos ng araw na yun, hindi ko na narinig ang yabag ng kabayo. Hanggang 13 taon ako nang muling narinig ang mga yabag. Mabuti na lamang at kasama ko noon si Lolo Dado. Nakitulog ako sa kanyang kwarto dahil natatakot ako. Gaya ng dati ay nagising na lang ako bigla at narinig ko na naman ang mga yabag. Ginising ko si Lolo at sinabi ito. Agad siyang bumangon. Kumuha ng sanga ng saling o yung pine tree at lighter. Saka siya nang madaling lumabas. Kahit natatakot, sumunod ako sa kanya. Sinindihan niya ang saling at inilapag sa lupa. Nang matapos ay pumanhik siya sa gilid ng bahay kung nasaan ang aming mga alagang manok. Kumuha siya ng isa at agad na hiniwa sa liig.
Lumapit siya sa tarangkahan at doon ipinatak ang dugo ng manok. Pagkatapos ay nagdasal siya at parang kinausap yung nangangabayo na wala raw itong madadalang buhay mula sa pamilya namin. Kaya umalis na siya. Ibinibigay raw niya ang buhay ng alaga naming manok. Kunin daw niya yun at umalis na. Kinikilabutan ako sa ginagawa ng lolo ko. Pero hindi ko siya iniwan dahil kinakabahan din ako para sa kanya. Pagkatapos ng gawin yun ay parang mas lalong nagalit ang nangangabayo. Ilang ulit itong nagdabog. Dinig na dinig ko ang pagwawala ng mga paa niya. Masakit sa tenga ang malalakas nitong paghalinghing. Tinatakpan ko ng palad ang tenga ko kasi pakiramdam ko ay nasisira ang aking eardrum. Pero si Lolo ay nanatili lang na nakatayo at nakataas ang kamay habang hawak ang patay na manok. Maya-maya ay narinig kong umalis na ang nangangabayo. Inilapag na ni Lolo Dalo ang manok sa tabi ng naupos na saling bago niya ako inaya papasok ng bahay. Sabi niya, tinanggap daw ng nilalang kanyang alay, kaya umalis na ito. Noong maglalabing siyam na taon ako, nakalimutan ko na ang tungkol sa nangangabayong nilalang. Dahil anim na taon na ang nakaraan nang huli ko itong narinig. Lakwatsero na ako, napabarkada at natutunan ko ng uminom ng alak. Tipong you only live once na ang buhay ko nung mga panahong ito. Hanggang sa isang hating gabi, pauwi na kami ng pinsan kong si RJ. Galing kami sa bayan para makifiesta. Nagaya kasi ng inuman ng barkada naming si Tristan sa bahay nila. Nakainom kaming pareho. Tumakas lang talaga kami sa inuman para makauwi dahil gabing gabi na. Ang alam ko ay mabagal lang ang pagpapatakbo ko ng motor. Pero hindi ko ipinagkakailang mabibigat na ang talukap ng aking mga mata. Kaya hindi ako sigurado sa pagpapatakbo ko ng motor. Nasa kalagitnaan na kami ng ruta pauwi nang makarinig ako ng mga yabag na sumusunod sa amin. Akala ko ay guni-guni ko lang yun nang biglang may lumagpas sa aming nakakabayo. Nailiko ko biglang manibela dahil sa gulat nang bigla itong sumulpot sa gawing kaliwa. Nagtaka rin ako kasi sinong tao ang mangangabayo sa ating gabi? Pagkalagpas ng nangangabayo, nakarinig ulit ako ng mga yabag sa likuran. Sinubukan kong tingnan sa side mirror ng motor pero puro kadiliman lang ang nakikita ko. Nang tumingin ako sa kaliwa, doon na ako natakot. Napahigpit ang tawag ko sa throttle ng motor kung kaya bumilis ang takbo ng motor. Sumasabay kasi sa amin ang isang itim na kabayo na ang mga matay nagbabaga sa pula at may nakasakay ditong tao na walang ulo. Isang malakas na pagkalabog ang narinig ko at napansin kong nakabulagta na kami sa kalsada. Manhid ang katawan ko nung gabing yun. Alam kong sumemblang ang motor na minamaneho ko, pero wala akong maramdaman. Nakatuon ang tingin ko sa kabayong itim na tumatakbong paikot sa akin. Titig na titig ako sa sakay nito dahil wala itong ulo. Sa takot ko ay pumikit na lang ako. Nakakaramdam na rin ako ng pagkaantok. Natulog ako at inisip na paggising ko ay panaginip lang ang lahat. Pero paggising ko ay nasa ospital na ako. Ang kwento sa akin ng nanay ko ay na-accident kami ni RJ at tatlong gabi na raw akong hindi gumigising. Naoperahan ako sa kamay at paa dahil may nabaling buto. Pati ang mukha ko ay may nabasag na parte dahil sa pagkakasubsob sa poste. Si RJ ay ganun din ang sinapit. Iyak ng iyak si nanay sa harapan ko. At para hindi ako mahawa sa kakaiyak niya,
Pinalis ko muna siya sa ospital at sinabing ang lolo ko muna ang magbantay sa akin. Parehong natahimik ang magulang ko dahil sa sinabi ko. Nang tanungin ko kung bakit, doon lang nila sa akin sinabi na wala na raw si Lolo. Inatake raw sa puso ng malamang na aksidente kami ni RJ. Hindi ko matanggap ang pagkamatay ni Lolo Dato. Sinisisi ko ang sarili ko dahil nga alam kong ang buhay niya ang naging kapalit ng mga buhay namin ni RJ. Nararamdaman kong yun ang nangyari dahil sasabihin ko sana ang nakita ko sa kanya bago kami na aksidente ni RJ. Masakit sa damdamin na hindi ako nakadalo sa lamay at libing ni Lolo. Nanatili pa kasi ako ng ilang linggo sa ospital bago tuluyang pinauwi sa bahay at doon na magpagaling. Masama talaga ang aking pakiramdam sa nangyari kay Lolo Dado. Hindi maalis sa akin na malungkot at sisihin ang sarili. Pakiramdam ko, kasalanan ko talaga ang lahat. Nang gumaling ako ay sa kwarto ni Lolo ako unang nagpunta. Pagbukas ko ng kwarto, ay agad na sumalubong sa akin ang amoy ng saleng. Bumalik sa aking alaala ang naamoy ko noon nang marinig ko ang mga yabag ng kabayo sa tapat ng bahay. Kinakausap ko pa si Lolo habang nililibot ko ng tingin ang kwarto niya. Umupo ako upang tingnan ang mga gamit ni Lolo Dado na nasa higaan niya. Binuklat-buklat ko yung mga libro niya, yung mga stick niya ng saleng na nakalagay sa maliit na garapon. Hanggang sa mapansin kong may nakaipit na papel sa isa sa mga libro ng novena. Nanginginig ang mga daliri ko habang binubuklat yun. Isa yung sulat na nagsasabing pumunta ako sa puntod ni Blackie. Wala akong inaksayang panahon na kahit paika-ika ay binilisan ko ang pagpunta sa puntod ni Blackie. Hindi na masukal ang daan sa likod bahay. Tinanggal na ang mga puno ng saging at malalaking damo. Sinimento na yun upang doon ibilad ang mga palay. Pagkarating ko ay agad kong nakita ang isang bote ng alak at sa loob nun ay may papel. Kaya agad ko itong sinungkit upang basahin. Isang sulat mula kay Lolo Dado. Ang sabi ni Lolo sa sulat niya, dalawang gabi na raw niyang naririnig ang nangangabayo na pabalik-balik sa bahay namin. Nagsisindi at nag-aalay daw siya ng manok bilang kapalit. Pero mukhang hindi raw ito sapat. Hindi raw niya alam kung may ibang nakaririnig nito. Pero sa palagay niya ay wala. Mukhang siya lang daw ang nakaririnig noon. Sinabi niya rin sa sulat na baka nga siya na ang sinusundo. Pero ayaw daw niyang sumama. Napaiyak ako nang sabihin niya sa sulat na kung di ko na raw siya maabutan pag gising ko, malamang daw sinundo na siya ng nangangabayo. Nung gabi, galit na galit sa akin ang magulang ko dahil uminom ako ng alak. Hindi ko masabi sa kanila ang dahilan ko. Pero nang oras na yon, buo ang loob ko na harapin ang nangangabayo. Naghintay ako ng ilang linggo, ilang buwan, hanggang sa gumaling na ako at parang nakalimutan ko na rin. Naghanap ako ng trabaho at isinusub ang sarili sa paghahanap buhay. Gabi na akong umuwi galing sa trabaho. Sinalubong ako ng mga tahol ng alaga naming aso. Hindi normal ang tahol nila. Galit na parabang hindi ako kilala. Sinita ko pa sila at lalapitan pero lumalabas ang mga ngipin nila sa galit. Sobrang nagtataka ako sa inaasta nila. Hanggang sa makarinig ako ng mga yabag ng kabayo.
Bigla akong nanlamig. Ito pala ang tinatahol ng mga aso namin. Naghahalo ang takot ko at kilabot. Tumakbo sa isip ko na eto na, sinusundo na niya ako. Pero naisip ko rin na ito na ang pagkakataon na haharapin ko siya. Hindi ko ginawa ang ritual ni Lolo. Sa halip ay nakatayo lang ako sa bakuran namin at hinintay na dumating ang nilalang na yon. Tahol ng tahol ang mga aso namin at sumasabay na rin ang mga aso mula sa kapitbahay. Maya-maya ay dumating nga ang kinatatakutan kong nilalang. Nakakatakot ang kaitiman ng kabayo, mas maitim pa sa gabi. Pulang-pula ang mga mata nito at apoy ang tumatalsik na laway. Maitim din ang nilalang na sakay nito. Mahaba ang suot na damit na nakasakay sa kabayo. Nakakatakot kasi wala siyang ulo. Malaki siyang nilalang na pakiramdam ko ay abot baywang lang ako. Hindi na ako makagalaw at makapagsalita nang makita siya. Nanlambot bigla ang tuhod ko nang bigla niyang iunat ang kamay. Itinuro niya ako. Doon, pakiramdam ko ay katapusan ko na. Maya-maya ay pinadyak niya ang paa at gumalaw ang kabayo. Tumagilid ng pwesto ang kabayo at nakita kong may angkas ang kabayo na nakaupo sa likuran ng nilalang na walang ulo. Si Lolo. Kitang-kita kong si Lolo ang angkas niya. Pero wala akong lakas para tawagin siya ni hindi ako makasigaw o makapagsalita man lang. Nakita kong ngumiti si Lolo sa akin. Parang sinasabing okay na siya. Pagkatapos ay kumaway siya sa akin. Maya-maya ay umalis na sila. Saka pa lang ako nakagalaw. Bigla akong napaluhod sa lupa at saka umiyak habang tinatawag ang lolo ko. Napabalikwas naman ako nang tawagin ako ng nanay ko. Galit na galit siya dahil akala niya ay lasing na naman ako. Nilapitan pa niya ako at pinaghahampas sa balikat habang pinapagalitan. Hindi ko na ikinuwento pa sa kanila ang lahat ng aking natuklasan at naranasan. Itinago ko na lang ito. Ako at si Lolo lang ang nakakaalam. May pamilya na po ako ngayon at may mga apo na rin. Mula nung gabing yun, hindi ko na naramdaman ang nangangabayong walang ulo. Pero ngayong ako'y matanda na, inihintay ko na lang na sunduin ako ng kakambal ko at sana kasama niya si Lolo pagdating ng sandaling iyon. Magandang araw sa mga tagapakinig ng Sitio Bangungot. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang pamilya na pinagpapala ng isang duwende. Naniniwala ba kayo na mayroong mga duwende na naghahatid ng swerte sa ating buhay? Pinasasagana nila ang pamumuhay natin kapag tayo raw ay mababait,
at binibigyan natin sila ng tirahan sa ating pamamahay. Kagaya na lang ng kwento ni John Mark tungkol sa kanyang lolo noong nabubuhay pa ito. Tunghayan natin ang kanyang karanasan. Sir Jupiter, nung binata raw ang lolo ko ay gusto na talaga niyang gumawa ng tinapay. Mahilig po siyang mag-bake. Tuwang-tuwa raw siya sa tuwing nakakakita ng mga tinapay sa panaderya. Nasa isip daw niya ay balang araw magkakaroon din siya ng panaderya at magmamasa din siya ng pandesal. Dahil po maagang nag-aasawa ang mga tao sa probinsya, nag-asawa agad ang lolo ko. Pinatira sila ng biyanan niya sa lupa nila para makasama nitong magsaka. E wala raw pong hilig ang lolo ko sa pagsasaka dahil mas gusto talaga niya na magluto ng pandesal. Pero nakita daw niya na maganda ang pwestong ibinigay sa kanila ng binanyang lalaki, kaya pumayag siya na doon sila tumira. Kuminangdaw ang mata niya dahil una niyang naisip ay magtayo ng panaderya sa lugar na yun dahil wala pa rin doon tindahan ng tinapay. Sa probinsya po ay madali lang gumawa ng bahay noon. Mga kahoy lang, dahon ng nyug at kawayan, pwede nang maging bahay. Tinulungan daw po ang lolo ko ng kanyang mga kapatid na lalaki para tabasin ang mga damo sa lupa na pagtatayuan ng bahay nilang mag-asawa. Habang nagtatabas daw po ang lolo ko, napansin niya ang umbok ng lupa. Mapamahiin po ang lolo ko. Ang sabi po niya, duwende raw ang nakatira sa punso na yon. Kaya iniwasan po niya ang punso dahil baka may masaktan siya. Noong tanghali na ay nagpahinga raw po sila para kumain. Bigla siyang ginulat ng kapatid niya dahil malalim daw po ang iniisip niya. Nang tanungin siya kung ano yun, sinabi niya na gusto niyang ipasok sa loob ng bahay niya ang punso. Tinawanan lang daw po siya ng mga kapatid dahil ang laman daw po ng punso. Kung hindi langgam, ay anay. Mabilis daw pong masisira ang bahay na itatayo niya kapag pinamugaran ng langgam. Pero pinipilit daw po ng lolo ko na hindi langgam ang nakatira doon. At para mapatunayan daw ng kapatid niya, pinuntahan nito ang punso at pinagtataga ng itak ang lupa. Pinipigilan daw niya ang kapatid pero ayaw makinig. Nangangalahati na raw ito sa kakatibag doon sa punso nang huminto. Dahil puro lupa lang ito at walang lumalabas na langgam. Maya-maya ay nakaramdam daw ang kapatid niya na parang may kumagat sa paa niya. Agad daw itong hinanap ng kapatid dahil bigla raw natuwa. Langgam daw yung kumagat sa kanya. Pinagtusok-tusok nito ang lupa hanggang sa maglabasan nga ang mga langgam. Nagalisan na sila doon pero yung kapatid niyang gigil na gigil sa langgam ay binalikan pa ang punso para sunugin. Gustong patayin ng kapatid niya ang mga langgam para daw hindi na mamahay sa bahay nila. Hapon na nang sila ay umuwi, napansin daw ni Lolo na paika-ikang naglalakad ang kapatid niya. Nang tanungin daw niya ito, masakit na raw yung paa niya dahil sa kagat ng langgam. Nang tingnan nila ito, namamagana. Mabigat na nga raw ang paa niya at mahirap ng buhatin kaya mabagal na ang paglakad.
Nang makauwi sila ay pinahiran daw ng langis. Mukha raw kasing may kamandag ang langgam na itim. Malalaki pa naman yun at kahit nung gabi na, ramdam pa rin ng kapatid niya ang kirot. Nung umaga na pinuntahan daw niya ang kapatid dahil magtatabas na uli sila. Pero ang sabi ng asawa nito ay nilalagnat na raw. Sinabihan pa raw ni Lolo ang asawa na dadalhin na sa albularyo dahil baka raw nagalit ang duwende nang sirain nito ang bahay. Noong araw daw na yon ay walang kasama ang lolo ko na magtabas dahil may lakad ang ibang kapatid niya. Kaya ang nakasama raw niya ay ang biyenan na lalaki. Pero dahil may katandaan na raw ito, kaya hindi na niya gaanong pinagtrabaho. Siya na lang daw ang nagtapos ng paglilinis sa lugar. Bigla daw niyang naisip na balikan yung punso na sinira ng kapatid niya. Nang puntahan daw niya, nagulat siya kasi buo na yung lupa. Bumalik daw sa dati. Doon daw niya nalaman na talagang hindi langgam ang nakatira sa punso. Todo raw ang kanyang paghingi ng tawad dahil sa ginawa ng kapatid niya. Hiniling din niya na huwag na raw itong pahirapan pa. At bilang kapalit, ay ipagtatayo niya ng bahay ang mga duwende para maprotektahan sa nagtatangka na sumira sa kanila. Dahil nga raw po ang mindset ng lolo ko noon ay makapagpatayo ng panaderya sa lugar na yun, gusto niyang matapos agad ang bahay nila. Nagtataka nga raw siya na parang hindi siya nakakaramdam ng pagod. Kahit daw mag-isa lang siya na nagtatrabaho doon, ay masiglang masigla siya. Medyo malaki raw ang sinakop niyang lupa dahil ang kalahati ay gagawin niyang panaderya. At yung punso, ipinasok daw niya sa loob ng panaderya. Sa tuwing walang gawa sa bukid ang mga kapatid niya ay saka siya tinutulungan na buuin ang bahay nila. Mahigit isang buwan din nang matapos ang bahay kubo nila. At habang naglilipat naman ang asawa niya ng kanilang mga gamit, abala siya sa pag-aayos naman sa kanyang panaderya. Gumawa raw ang lolo ko ng isang malaking pugon na gawa sa lupa at doon niya balak lutuin ang mga tinapay. Wala pa raw kasing oven noon. Pugon ang ginagamit nila. Nang mabuo na raw ang bahay at panaderya niya, nagtrabaho muna siya sa bukid para kumita sila at may panggastos sa araw-araw para makaipon na rin ng sangkap panggawa sa tinapay. Minsan daw ay nagagalit na ang asawa niya sa kanya dahil palagi raw siyang tumatambay sa panaderya. Kaya isang beses sa galit daw ng asawa ay doon siya pinatulog. Hindi daw siya makatulog ng maayos dahil pinapapak daw siya ng lamok. Panay daw ang hampas niya ng sarili para lang patayin yung mga lamok. Nanunuot daw sa tenga niya yung mga huni ng lamok. Panay ang biling niya. Hanggang sa makarinig daw siya ng maliliit na boses na parang nagtatawanan at parang nagtatakbuhan o naghahabulan. Kasi yung mga boses daw ay palipat-lipat. Hindi na lang daw niya pinansin, pero unti-unti ay nawawala raw ang lamok at nakatulog na siya. Halos araw-araw ay nagagalit sa kanya ang asawa niya at doon siya palaging pinatutulog sa tindahan na ginawa niya. Hindi naman daw niya alam kung bakit laging galit sa kanya ang asawa hanggang sa mapadaan ang kapitbahay nilang si Aling Bebeng dahil nakiusyoso kung ano raw ang gagawin niya sa maliit na pwestong katabi ng bahay nila.
Nang sabihin niya na magtatayo siya ng panaderya ay natuwa ang matanda dahil nga malayo ang bilihan sa kanila ng tinapay. Maya-maya raw ay lumabas naman ang asawa niya at nakisali sa usapan nila. Si Aling Bebeng ay hilot sa kanilang lugar. Nang hawakan ito ang pulsuhan ng asawa ni Lolo, nalaman daw agad na buntis ito. Doon naintindihan ni Lolo kung bakit laging galit sa kanya ang asawa. Yun pala ay dahil naglilihi. Binilinan daw si Lolo ni Aling Bebeng na palaging maging maingat. Laging isarado ang mga pinto at bintana tuwing gabi dahil baka may sumalakay na aswang. Natatawa na lang daw si Lolo sa sinabi ng hilot kasi sa aswang naman, hindi naniniwala ang lolo ko. Dahil nalaman din ng lolo ko na buntis na ang asawa niya, ay doon na siya natutulog sa bahay nila kahit magalit pa ito. Ayaw na niyang iwanan ang asawa dahil nga buntis ito. Dahil malalayo ang bahay sa probinsya at noon daw, alas 5 pa lang, ay nasa loob na ng bahay ang mga tao dahil hindi pa naman uso ang kuryente sa kanila. Gasera ang kanilang mga ilaw. Tuwing gabi kung ano-anong hayop ang naririnig nilang mag-asawa na humuhuni sa paligid ng bahay. Kaya nasanay sila sa ganoong sitwasyon. Hanggang sa bigla na lang daw silang nakakarinig ng kakaibang huni. Parang malaking ibon ito at parang malat daw ang boses. Una raw na naisip ni Lolo ay mahuli sana para may pang-ulam sila. Kaya nung sumunod na araw, gumawa daw siya ng pain sa mga puno para sa ibon na yun. Hanggang nung isang gabi, narinig niya na parang may nasilo nga ang pain na ginawa niya. Nagtataka siya dahil grabe naman daw ang iyak ng ibon. Parang galit na galit ito. Nagmadali raw si Lolo na puntahan yung nasilo pero bago siya makarating, nakarinig daw siya ng mga kaluskos na parabang nagmamadaling umalis. Nang ilawan daw niya ng flashlight, nakita niya ang isang malaking baboy na kulay itim. Nagmamadali daw itong tumakbo papunta sa gubat. Nang hinayang pa raw si Lolo kasi baboy na yun, nakawala pa. Nang tingnan daw niya ang bitag, may bakas pa nga ito ng dugo na talagang nasabit doon ang baboy. Pero nasira din ang bitag niya. Gumawa raw siya uli ng bagong bitag. Excited pa raw siya doon sa baboy kung babalik pa. Pero puro ibon na lang daw ang naririnig niyang humuhuni sa gabi. Mahimbing silang natutulog nang makarinig sila ng kalampag sa bubungan. Parang may malaking ibon na pumapagaspas ang pakpak. Dahil nga kubo lang ang bahay nila at ang bubong ay gawa lang sa dahon ng nyog, parang babagsak daw ang bubong nila. Parang may kaaway daw ang ibon. Umiiyak daw ang huni nito pero nagagalit. Bigla raw bumangon ang lolo ko at kinuha ang matalas ng itak na ginagamit sa bukid. Mabilis daw siyang lumabas ng bahay at sinipat ang bubungan nila. Nakita daw niya doon na parang nasabit yung malaking paniki. Sobrang laki daw nito na parabang kasing laki ng tao. Inaambahan daw niya ito ng itak at sinabihang umalis sa itaas ng bubong dahil baka bumagsak. Dumampot pa raw ng bato ang lolo ko at pinagbabato yung malaking paniki. Pero hirap na hirap raw itong makaalis sa pagkakasabit niya sa bubong.
Umaangil na raw ito at galit na galit sa kanya. Nang humarap daw ito sa lolo ko, ay nakulas si lolo nang makitang ang ulo nito ay sa tao at may mahabang buhok. Di lang niya maaninag ang mukha dahil gabi at buwan lang ang nagbibigay liwanag. Mapuno rin sa kanila, kaya medyo nahaharangan ang sinag ng buwan. Pero nakita pa naman daw niya na may mahaba itong pangil at may mahahabang kuko at matutulis daw ito. Panay daw kalmot sa bubungan na parang may kaaway, pero hindi naman daw makita ni lolo. Kaya binato daw niya ng binato hanggang sa makaalis yung malaking paniki. Tapos nakarinig daw siya ng maliliit na tumatawa sa bubungan. Parang madami daw yun. Parang tuwang-tuwa daw sa ginawa nila sa paniki. Naisip ni lolo na baka raw yung mga alaga niyang duwende. Hinayaan na raw niya at bumalik na lang siya sa loob ng bahay. Tulog na tulog daw ang asawa niya. Kahit daw malakas ang pag-angil ng paniki, hindi man lang daw ito nagising. Nung 6 na buwan na raw ang tiyan ng asawa ni lolo, nagsimula na siyang mag-asikaso ng panaderya niya. Nakapundar na raw siya ng mga gamit at nakabili na rin ng harina. Saktuhan daw dahil gusto niyang makaipon para sa panganganak ng kanyang asawa. Sinubukan daw niyang magmasa ng harina nung gabi. Tulog na raw ang asawa niya noon. Ilang oras din daw siyang gumagawa ng tinapay dahil nasa testing lang ay hindi pa niya magawa ng maayos. Nagpaturo naman daw siya sa kaibigan niyang may panaderya na nakatira sa kabilang bayan. Pero nung ginagawa na niya, di niya makuha ang tamang timpla. Nang makabuo na siya, isinalang niya ito sa pugon at sa kainurasan. Pero dahil sa pagod, nakatulog si lolo habang naghihintay. Bigla daw siyang kinalampag ng asawa niya at galit na galit daw ito. Inaaway siya dahil naririnig daw nito na may babaeng kausap si lolo sa panaderya. Takang-taka daw si lolo sa bintang ng asawa niya kasi nga mag-isa lang siya doon. Ang sabi pa raw ng asawa niya, hindi lang isang babae ang narinig niya. Nagtatawanan pa raw ang mga ito. May boses lalaki pa raw kaya naisip ng asawa niya na baka si lolo yun at nakikipagtawanan pa sa mga babae. Halos ipaghagisan daw ng asawa ni lolo ang mga gamit sa panaderya dahil sa galit. Pilit daw nitong tinatanong kung saan itinago ang mga babae. Dahil sa pang-aaway raw ng asawa niya sa kanya, nakalimutan na ni lolo ang pandisal na nakasalang sa pugon. Dali-dali daw niya itong hinango dahil baka nasusunog na. Ilang oras na raw itong nakasalang dahil nga nakatulugan niya. Pero nung ilabas daw niya ang mga tinapay, ay nagtataka siya dahil hindi raw yun nasunog. Nang tikman daw niya ay sakto lang ang pagkakaluto. Tiningnan daw niya ang pugon. Sobrang lakas daw ng apoy dahil naparami pa ang uling na nailagay niya. Naisip daw niyang talagang may tumutulong sa kanya. May swerte raw ang punso sa kanila. Dahil sa tuwa, sinuyo na lang niya ang asawa at pinagtimpla niya ng gatas. Pinatikim daw niya ng tinapay na kanyang niluto. Habang kumakain sila, narinig na naman ni lolo yung malaking ibon na humuhuni.
Dumapo na naman daw ito sa bubungan nila. Kinuha na naman niya ang itak at lumabas ng bahay. Susunod sana ang asawa niya pero sinabihan niya na huwag at manatili lang sa loob. Dahil nilagyan ni Lolo ng mahabang kawayan ang itak at abot ito sa bubungan. Sinundot-sundot niyang malaking ibon doon. Panay-ilag yun sa kanya. Nang magalit daw ang asawa ay bigla na lang nitong ibinuka ang pakpak at lumipad-lipad paikot sa kanya habang kinakalmot sa nito ng mahahabang kuko. Doon nakita ni Lolo ang kabuuang itsura nito. Buo ang katawan nitong kagaya ng sa tao. May pakpak na kagaya ng sa paniki at mahamaraw ang dila na pakiramdam daw niya ay kaya pa nitong humaba ng gusto. Dahil iwinasiwas daw niya ang itak, hinahagupit daw siya nito ng dila. Nadikit daw ang dila sa braso niya. Malagkit daw ang laway na kumakapit ng matindi sa balat. Magaspang din daw ang dila nito na kagaya ng sa pusa. Puputulin daw niya ng itak ang dila pero bigla raw itong umurong sa bibig. Yun daw ang first time na nakakita siya ng aswang. Maya-maya ay bigla na lang daw sumigaw ang aswang na parang nasaktan. Parang may bumato raw dito mula sa bubungan. Pero wala naman daw makita si Lolo doon. Tumingin daw ang aswang sa bubungan at galit daw ito. Parang nakakita raw ng kaaway doon. Hanggang sa marinig daw ni Lolo ang boses ng maliliit na tao sa bubungan. Pinagbabato daw nito ang aswang hanggang sa lumipad ang aswang palayo at galit daw doon sa nasa bubong. Tumakbo raw si Lolo sa loob ng bahay dahil sumigaw daw ang asawa niya. Pagpasok daw niya, putlang-putla ang asawa niya at may itinuturo raw sa gilid ng bahay. Nang tingnan ni Lolo, nakita daw niyang may maliliit na tao ang mabibilis na tumatawid papunta sa tindahan nila. Nung umaga na, pinabisita raw ni Lolo sa albularyo ang bahay nila. Doon niya nalaman na may alaga raw si Lolo na mga duwending puti. Ipinagtatanggol daw sila nito laban sa mga gustong manakit sa kanila. Palagi raw ang mga ito sa tindahan sa maghapon at sa gabi naman ay nagbabantay sa bubungan. Ang sabi ng albularyo, alagaan daw nila ang mga duwende dahil nagbibigay daw yun ng swerte. Tutulungan daw silang makaahon sa buhay basta daw bigyan lang sila ng matitirahan. Kung paano raw maprotektahan ni Lolo ang bahay ng mga duwende, ay ganoon din daw ang pagpuprotekta nila sa kanila. Nang ikwento ni Lolo ang tungkol sa aswang, ang sabi ng albularyo, hindi raw sila nito masasaktan dahil may bantay daw sila. Nang mamatay po si Lolo, hindi na rin naipagpatuloy ang panaderya niya dahil walang may gustong ipagpatuloy ito. Naibenta na lang lahat ang mga gamit dahil masisira lang. Ang kwento pong ito ay laging ibinibida ni Lolo kaya gusto ko na rin pong ibahagi sa inyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong lahat.